I trusted God. So when somebody says, ano ka lang, mag-aaral ka lang, papasa ka na, ganyan-ganyan, you don't need God, you don't need, In my experience, hindi totoo eh. Hindi nga ako nag-aaral eh. Baka mas mataas pa grade ko sa iyo eh. Diba? Paano yun? Diba? Development of the individual is important. Why? Because when one enters into marriage, that development will speak volumes on how far that marriage will go. Merong mga tao na may titulo, pero immature. Yung mga examples ko sa inyo, doktor ng rape, diba? Matalino, kalat ng sexual photos. Kasi yung spiritual development niya kulang. Diba? Kala kasi natin puro physical lang. Diba? I'll tell you one thing. Once you reach the age of 70, nothing physical matters. Nothing. When you're on deathbed at 80, wala nang value yung titulo mo. Wala nang value yung ari-arian mo. Wala na. What will you do? Lord, please, huwag niyo po akong kalimutan. Gusto ko po umakyat sa langit. Patawarin niyo po ako sa lahat ng kasalanan ko. Ganun ang gagawin mo. You're speaking to the repository of all intelligence, God. Kakausapin mo lang na minsan, aakyat ka na sa langit. Really? Mag-apply ka ng trabaho. Ano hihingin sa'yo? Height, weight. Diba? Pag payat ka, patatabain ka. Pataba ka, papayatin ka. Pag hindi ka graduate, pagka-grad, ang dami requirements. Tapos pupunta ka langit, sasabihin mo lang, God, I accept you as my Lord and Savior. One time. Diba? It doesn't work that way. You have to develop the person from the very beginning. Imagine mo kung totoo yun. Pagpunta mo ng langit, kunwari, may nirape ka. Pagdating mo yung nirape mo nandun, nagkasalubong kayo. Ano sasabihin mo? Diba? Sorry ka. Nakapag-gano ako eh. It doesn't work that way. Justice doesn't work that way. Diba? And how can you remedy that? Simula ka pagkabata. Diba? Ayusin mo para yung marriage and family law, you can commit to it. You will understand why the law says that marriage is an inviolable social institution. Bakit ganun? Ka-importante. May tungkulin ka, bakit ka kinakasal? Hindi ka kinakasal kasi trip mo lang. Hindi ka kinakasal kasi baka iwan ako nito pag di ko kinasal. Hindi ka kinakasal kasi ito ang sagot sa kahirapan. Hindi. Kinakasal ka kasi apat kayo dun. Yung spouse mo, magiging spouse mo, ikaw, ang Estado, ang Pilipinas, at ang Diyos. You have to commit to all four. Sa sarili mo, kailangan mo rin mag-commit. Di ba? Kung yung sabi ko sa inyo, pag successful ka na, marami kang pera, titulado ka, ano pang gagawin mo? Mambababae ka. Kung lalaki ka, yung lalaki talaga, mambababae ka, bakit hindi? And I've seen it a couple of times. So, mahihintay mo ba mangyari yun? Masira yung pamilya dahil kasi hindi na-develop yung spiritual ano yan. Wala siyang sense of family. Okay lang kahit walang kasal. Okay lang, walang kasal. The marriage is a bond that reminds you that you have something to do. Marriage is a graduation, right? Ano ba yung graduation? Natapos na. No. Ano sabi sa mga graduation rites? Commencement exercises. What do you mean by when you say commencement? Diba? Di ba sa ROTC sabi, commence exercise. Ibig sabihin, simulan mo. Diba? Ibig sabihin, if marriage is a graduation rite, then it is the beginning. Simula ng pag-commit mo sa mga tungkulin mo. That's why in Article 68, sabi doon sa family code, di ba? Mutual love and respect, husband and wife. Kailangan ibigay mo yan, mutual love and respect. Kahit visit na visit ka nung araw na yun sa kanya kasi yung adobong niluto niya sobrang alat. Di ba? Tiisin mo yun. Di ba? Mutual love and respect nga eh. Nag-away kayo halimbawa. Gusto nung isa manood ng manood ng Hamilton sa Soler. Ikaw naman gusto mo sine panoorin. Hindi kayo nagkasundo, di nag-iwalay kayo. Sige, bahala ka diyan ka. Okay. Pag nagharap kayo ng asawa mo, galit na galit sa'yo, away kayo. Pag matutulog na kayo sa gabi, magkahiwalay kayo. Di ba? O walang gusto mag-budge eh. Hindi, ako tama eh. Sinabi ko nandito eh. Tapos yung isa sabi, hindi. Minsan ko lang mapanood yun.
Ganun. Away na kayo, tutulog kayo nang magkaaway. You think that's healthy? Kailangan may isang bumigay. Di ba? Karaniwan yung lalaki ang kailangan bumigay. Kailangan. Bakit? Kasi mas maraming kailangang alagaan sa babae. Mas marami. Yung emosyon nila ibang klase. Hindi tulad sa lalaki. Sa lalaki kasi pag sinabi sorry, wala yung brad. Ganon eh. Ganon kami. Ganon kami. Sa babae pag sinabi sorry, sige, pinapatawad na kita. Pero ibig sabihin nung, sorry, pinatatawad na kita, ano ibig sabihin nun? Hindi. Ang ibig sabihin nun, i-access nyo yung hard drive niya. Save to letter D. Nakasave dun. Ang mga lalaki walang ganun. Wala kami hard drive. Wala kami yung storage na permanent. Wala. Meron kami yung SD card. Naalala namin pag abang gising kami. Pag tulog na kami, tinanggal mo na, wala na. Kinabukasan, hindi na naalala. Diba? So you really have to appreciate the dynamics of a marriage, the dynamic of a family. And we are in that dark place right now, wherein the family is attacked, the law itself is not respected, and people are not committed to it. Sino gumawa ng absolute divorce ng mga batas? Di yung mga hiwalay. Sabihin mo sa akin, sino yung mga hiwalay? Survey mo yung Congress. Ilan ang lalaki dyan, ilan ang babae? Mas maraming lalaki. Di sino yung gumawa ng absolute divorce? Mga lalaki. Bakit? Ang dami asawa. Diba? Pero pag in-invite mo sa mga conference, in-invite mo sa mga seminar, ang tawag sa kanila, honorable. When pandemic hit, a lot of things changed in me. Sabi ko, I will not spend the rest of my life. I'm 44 years old. The next 20, 30 years, it's not sure. I will not spend my life speaking lies. If as much as I can share truths, I will do that. Because I want to develop my spiritual being. The better I develop my spiritual being, the physical will be easier. Diba? Pag di kasi nagsisinungaling, mas madali, hindi mo makakalimutan eh. Diba? Square ka lang. Sabihin mo lang yung totoo, hindi mo makakalimutan yun. Pero subukan sinungaling ka. Diba? Yung chicks mong isa, ang pangalan, Aida. Yung isa, Lorna. Yung isa, Fe. Pag i-interchange mo yan, lalo pag dilim. Diba? Pero pag uwi mo, meron din lalaking galing mag-manage. Alam mo, hindi. Very masipag yun. Pag sa trabaho, overtime palagi. Meron nang ginagawa. Hindi. Nag-video call kami, nandun siya. Akala mo lang, pinag-aralan niya ng mabuti yan. Di ba? Hindi mo nga alam kung recorded na yun. Hindi mo alam kung mag-video muna siya, tapos pagkatapos siyang kausapin ka, sa kanya gagawin yung kabulustugan niya. You do not know. Ganun yung lalaki. Yung lalaking walang spiritual being na develop. But if the person has a spiritual being na develop, yung pinakasalan mo dahil sa, sabi ng iba, hindi naman kagapuhan, di ba? Pero pag tumanda kayo, pare-pareho na kayo na itsura eh. Wala namang pogi habang buhay eh. Di ba? Pero the person inside will shine through. Mas mamahalin mo siya eh. Mas maiintindihan mo siya eh. Ayaw mo mabukulan, ayaw mo madapa, kasi matanda na kayo. Mas ma-appreciate mo eh. So you have to understand that the family, pag sinabing basic unit of society, yung mga estudyante sa college o kaya sa high school, basic unit of society, pag tinanong sa sinasagot lang. Yun na yun. Tama naman yun, walang problema doon. But you need to understand why. Why is it the basic unit of society? Because it is the start of a propagation of a society. Hindi tayo dadami pag hindi maganda ang pamilya. Pag hindi nire-respeto ang pamilya, hindi tayo dadami. Pag hindi nire-respeto ang institusyon ng kasal, hindi tayo uunlad. Kasi relative na lahat eh. Karapatan ko'y kasal, di mo na ako. Kaso, pareho kayo ng kasarian, paano kayo dadami? Diba? Hindi, magkano ko eh. In vitro. Yan ang katuwiran. Laging pilosopo. Really? You know how much in vitro costs? Ilan kayo magsasabi ng ganun? Ilan ang ikakasal na afford nila mag-in vitro?
Diba? Where's the logic in there? Ang hirap eh. Ang hirap ipaliwanag, lalo na sa mga kabataan, the importance of these things. Pag di natin sinimulan sa bata. Pag di natin sinimulan. In my kids, sabi ko, kanina hindi ko yata natuloy, sabi ko, I do not emphasize on them the development of the physical or the intellect. Kasi I'm a proponent, sabi nung OB-GYN namin. Alam mo, attorney, pag may anak ka, regardless kahit anong pakain mo dyan, o anong gatas ang painom mo dyan, pag matalino magulang, matalino yan. Hindi, imposible hindi yan maging matalino. So, in short, I took knowledge from there, stating na kahit ano mangyari, lalabas at lalabas yung pagiging matalino niyan. Anak ko siya eh. Pero yung spiritual development niya, yung character niya, yung values niya, I have to teach that. Kailangan makita niya yun sa akin. Hindi ko pwede sabihin sa kanya, huwag kang mananakit ng babae, tapos binubugbog ko yung asawa ko. Hindi ko pwede sabihin sa kanya, huwag kang makikiapid, huwag kang didikit sa whatever. Tapos ako naman, dami kong chicks. May mga ganong tatay, sinasama pa yung anak. Diba? Okay lang yan. Kapatid mo rin yan. Hap-hap siblings kayo. Kapatid mo yan, wala kayong ano. I have nothing against them sa existence nila. Andiyan na yan. Diba? But we want to have a family-centered core where it states that the marriage itself is permanent. Permanent. Diba? Ngayon, nagiging flexible na eh. Pag gusto yata nilang baguhin yung definition ng marriage sa family code, di ba? Marriage is a social institution, a flexible social institution, depending on your feelings. Diba? The Supreme Court, last year, 2022 and this year, 2023, issued a memo stating that judges are encouraged to participate in the Pride Month. Any expense related to this celebration is reimbursable. Well, I can put holes in that memo. Pero ni isang lawyer, walang umano dun eh. Walang kumana dun sa memo ng SC. Wala. Ano naman ang implication nun, attorney? Anong pakialam mo kung gusto nila magano ng Pride Month? Diba? The problem there is, that's not the role of the Supreme Court. You are not there to promote an ideology, an idea. What are you there for? You are there to decide cases, justiciable cases, and to interpret the law if need be. May interpret ka bang law doon sa LGBTQ Pride Month? May law ba ron? Wala naman, di ba? Gawa muna sila. Di ba? Pero reimbursable, pag gumawa ako ng tarp, binigyan ko ng mga rainbow t-shirts yung lahat ng staff ng court, reimbursable, Supreme Court. I do not see the logic. I do not see the logic. When I was a law student, the thing that was always running to my mind is that if I cannot better my professor, I do not deserve to be a lawyer. Because one day, someday soon, that same professor, I will face in court. If I cannot give the same service, the type of service that that great professor can give to my client, then I'm doing disservice to my client. That's why I'm not a fan of pag sinabi, ano yun? Professor yun ng ganito. Nagsulat yan ng librong ganito. Justice to ng ganyan. I respect them wholeheartedly based on their positions. But I do not honor them based on that, just that fact. Because someday soon, makakalabang ko yan. Diba? Someday soon, lalapit ako dyan, mag-argue ako dyan. Kailangan ba puro ano? Siyempre, pag nandun ako sa court, para akong mouse na takot na takot sa kanila. Kasama yun sa arte. Arte ka. Diba? To get what you need, to get what you want. Pero the thing is, you look at the person. Gano'n ba ka spiritually developed yan? You can be a justice, but you're not spiritually developed. You can be someone learned in the law, but you're not spiritually developed. Kasi ang alam mo lang yung black letter of the law. Ano yung sinabi sa batas? I want to leave something to you. These experiences that I'm telling you. We are really under attack. Nung panahon ko, pag sinabing, may nabuntis. Naku.
Grade 6 ka, mula grade 1, lahat ng estudyante doon alam may nabuntis. Chinismis ka na. Ngayon anong katumbas pag nabuntis? Parang yung sa work lang, maternity leave, parang gano'n lang eh. Nothing. Di ba? Sabihin, susuportahan natin siya, huwag natin sisirain yun. No, that's fine. Walang problema doon. Pero you must learn something from there. Paano kung lahat sila mabuntis-buntis kasi normal lang, lagyan mo lang ng kondom o para hindi magano. Those type of lessons. Di ba? Kasi yung pagiging flexible natin, without dealing with the absolutes, yan yung nagpapasira sa atin eh. Yung ayaw natin maka-offend ng tao, oh, I'm willing to offend many. Di ba? I'm willing to offend many. If I am right. If I am correct. How do I know I'm correct? Because there are absolutes. Hindi kayo niniwala may absolutes? Meron. There's an absolute. If you're confronted with absolutes, there is no way to be flexible. There is no way to compromise. You have to stick to it. The law here states, marriage is a social inviolable institution. Then so be it. Make it permanent union. I cannot say na kawawa naman itong mga binubugbog, kawawa naman ito, pag-divorce na lang sila. You're giving them false hopes. That by having that absolute divorce, oh, you're free, okay ka na, masaya ka na, wala nang problema, hindi na ano. Yung mga anak niya, sabi, okay pala eh. Pwede pala ako ikasal, tapos madi-divorce din. Okay lang, walang problema. Let's go through it. No. Wala nang commitment. Why would I commit? Diba? Ba't kailangan kong mag-commit? Meron naman akong escape route. Diba? Para kang magnanakaw eh, diba? Bago ka pumunta sa isang nanakawan mo, dapat alam mo kung saan ka lalabas. Diba? Pag nagnakaw ka na, halimbawa, tinuruan eh, no? Pumunta ka sa bangko, ninakaw yung bangko, wala kang escape route, eh, ang tawag doon, comedy. Di ba? Hindi mo alam kung saan ka lalabas. In the same vein, when you enter a marriage, you must understand that you're entering a graduation rite. Di ba? You're commencing something. You're starting something. You have a commitment to your wife, you have a commitment to the state, and you have a commitment to your God. Without those, nahirapan ka. Akala mo, palit-palit lang. Meron akong professor, 4 na beses na anal. Yung huli pa niyang naasawa, hindi. Classmate ko. Oh. Diba? Ilang taon kami nun. Diba? Ang galing ng professor na yun. Pag sinabi ko yung pangalan, kilala na yun. Pero syempre, ba't ko ano, di ba? Pero ang dami beses nang na anal. Di ba? Masasabi mo ba na he respects the law? He respects the institution? Eh, mag-a-argue yun. Magaling yun eh. But the thing is, what's the reality? Why did you fail? 4 times. Parang basketball, di ba? Who's the GOAT of basketball? Si Michael Jordan. Bakit? Kasi 6 times pumunta sa final, 6 times naging champion. That's a record. Diba? Yung record niya, 4 times siya nanalo. Hindi siya nanalo. Diba? It's as simple as that. I was watching a debate between 2 lawyers. Alam ko, popular din sa iba eh. They were talking about what's the age of sexual consent. There was one fiscal, there was one lawyer, and then the judges were all justices. One of the justices, professor ko pa. They were asking, what's the age of sexual consent? What do you think, guys? No. Letter A, 18. Letter B, 12. Letter C, 16. No. Raise your hands. Letter A, 18. Age of sexual consent. Sexual consent means if someone engages in sex, that will not result to any crime. A, walang gusto, 18. B, 16. Minor. Wala rin. Hindi pa sigurado. C, 12. Ang sagot ulit, depends. Bakit? 12 kasi nung sinaunang panahon, okay lang. 12 years old, pwede. Pag A naman, 18. 18, alam natin. 18 years old, gano'n na. Adult na. 16, yung kasi yung bago sa batas. Diba? Sabi nila yun daw ang age of consent, 16. But I digress. Bakit? Kasi sinabi sa batas, 16 nga, pero may mga requirements. Diba? Dapat hindi lalampas ng 3 years ang tanda, hindi dapat siya kinuurse, hindi siya psychologically finors or something like that, or influenced, para maging valid consent.
So these people